What's up, Ketchup? It's your boy Tiu and welcome back to my channel! Yay! So guys, kasama ko ngayon si Japet. Tsaka wala si Jerome tsaka si Alex kasi may gagawin si Jerome kasi kukunin niya yung yung bed niya kasi nag-order siya ng bed para sa kwarto niya. Andito siya, aalis siya. Tapos si Alex naman hindi makasama kasi bukas magsaswab siya. So kami lang muna. Si SHIELA andun sa sasakyan. May kasama kami ngayon, guys. Saka alam niyo ba guys kung saan kami pupunta? Pupunta kami ng resort. Pupunta kami doon sa Scent of Green Papaya Resort. Wow! Sila yung kasama namin, si J. Carlos TV, si Carlos tsaka si Jake. Si Jake yung driver namin. Wow! Tapos andun na yung isa, excited siya po. Ba't parang amoy, ano? Amoy... Ha? Wala pa akong ligo. Halata naman walang ligo eh. Pareha tayo na. Ba't parang hindi na to itim? White. Tsaka hindi na puti. Mas puti yung sa akin. Sa akin, hindi ba natin sa akin? Hindi na to. Sa akin. Bayarin mo yan. Bayarin abang. Bayaran mo. Master. Grabe yung pimples. Yung pimples. Master, okay ka lang, Master? Okay ka lang sa pag-drive lang, Master? Eh, yung katabi mo. Okay kayo. Okay guys. Actually guys, galing pa kaming Korea sa bahay namin doon kasi doon kami natulog. Kasi kahapon naligo kami ng dagat. So, tapos ngayon pupunta namin kami sa resort. Wow. Ewan ka lang, naligo siguro tong dalawa pero hindi pa kami naligo kasi doon na lang kami maligo. Pito? So, ambak this. Huh? Ambak this pool. Si ambak this pool. Wow. Ikaw kayo, ikaw ba inom? Inumpit. Hoy mo. Sa room namin. Ayan si Sir John. Hi Sir John. Ito yung room namin, sir. Wow. Welcome to... Ba't parang gwapo tong nandito? Wow, thank you. Ayaw yung pumasok sa kwarto ko. Papasok ako. Papasok ba si ma'am? Wow. Oh. Gusto mo to? Ha? Gusto mo? Bakit? Asak ka. Laya. Wow, CR na guys. Yan CR na lang. Habang nag-ano ko dito, nakaupo, si Japet naliligo. Okay na si Japet? Oo. Wow, may balloons pa pala. Wow. Sa akin na to? Ay, akala ko lumilipad. Akala ko nakalipad, hindi pala. Nakadikit pala dun.
Then sir, meron tayong dalawang swimming pool dito. So, meron tayong may jacuzzi tub dito. Wow! Ito yung unang pool nilo. Kaya sabang nagja-jacuzzi dyan habang nakaharap dito. Wow, di ba? Gwapo ka naman dyan. Titno? Ha? Ha? Sige na lang. Sige na lang, sige na lang. Sige na lang, napay balon. Wow. Wow. Ganda naman ang nilagay ko. So yun guys, nagugutom na kami. Sino bang hindi gutom? Sino? Jake! Hindi ka gutom, Jake? Gutom na gutom. So guys, kakain muna kami kasi medyo gutom na kami. Tapos ready na daw yung food namin. Gutom ka, Pet. Anong gusto mong ulam? Yung ano mo, yung crush mo. Oh, tara, gutom na yan. Tara, kain na tayo. So kakain muna kami guys kasi parang hindi na sila makapag ano. Talagang kain na kain talaga. Kasi kakain muna kami. So guys, alam niyo na kung saan kami pupunta? Sa dagat. Yung dagat. Wala namang dagat. Maliligo muna kami ng pool. Sa pool kami mag- Pero may isang KJ sa amin eh. Hindi daw siya maliligo. Ano kayo? Sino kayo? Hindi siya maliligo kasi malamig daw. Parang kambing. Takot sa tubig. So guys, maliligo muna kami ng pool. Bating sap. Oh, ba't parang ang kinis na mukha ko dito? Siguro kasi madilim. Kaya parang makinis yung mukha ko. 君の虜になってしまえばきっと Di ba? Tingnan mo. Makinis. Sana all. Ayan guys, yan yung pool namin. So may jacuzzi. Tsaka may free na Ito guys, wala akong hindi ako kasali dito guys. Narinis lang ako ng mga dahon guys. Tsaka may Minasaan ko. may shokay. Sige, kay na. Kumusta yung Kumusta yung tubig kay? Kirig-kirig. Ayan, yan. May live band kami dito. Ayan. Sige, sampol. Basta mo na. Ba't talamig? 君の虜になってしまえばきっと So guys, tapos na kami maligo. Kakatapos na maligo. Tapos, naantok na kami. Kami pa rin magkatabi ni Bunso. Kami talaga lagi magkatabi matulog ni Japet guys, ni Bunso. Pag natulog, kami talaga lagi magkatabi. Tulog na kami guys kasi maaga pa kami bukas kasi maligo pa kami ulit ng swimming pool bukas. Wow! Good night guys, good night. Good night. Good morning. Kakagising lang namin. Ay di pala, kakagising ko lang. Si Bunso di pa gising. Hey, tara. Gising na. Tara. Rise and shine. Kanina pa kayo gising kayo? Yes. Kanina lang. I'm waiting. Ikaw lang ata eh. Tulog pa sila eh. Ako lang. Maga kasi ako gumising talaga. Wow, sarap buhay ng mga taong to.
Kaya pala. Mga bagong gising lang kami guys. Pero tingnan niyo mga mukha namin fresh. Char. So guys, ayan guys. Breakfast is served, no? Wow. Wow, wow. Ay, magbababa na level. Ikuan ko kita. Anong tawag yan? Anong tawag niyan? Agbay? Piggyback? Ano yun? Piggyback? Anong tawag niyan? Bala. Basta sungay. Susungay ako. Look, grabe, kusgana. Ang bigat ng itlog ko na guys. Ako na po. 1, 2, 3. Diba? Sino mas dax? Ha? Sino mas dax? Comment nyo kung sino mas dax sa amin dalawa. Mas dax na muscle sa... Muscle sa... Di, para ma... Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto Akala mo, sobrang laki ng muscles eh. Okay, next. Next! Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto So yun guys, pauwi na kami. Maraming salamat, Scent of Green Papaya Resort. Guys, kung gusto nyo magstay dito sa Bohol, I recommend Scent of Green Papaya Resort. Kasi yung room nila, 1.5, good for 3 person na, 1.5 pesos. Kaya yun, sobrang sulit din ng ano. Kaya doon nagtatapos ang aming vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam! Shoutout nga pala kay Lodi, Sir Alan K, and kay Sir Romel Luna, Jocelyn Caro, Yujung, Shira May Bahiyo, Ryan Aguilion, John Christopher Pimienta ng Australia, Kois Jolly Boy, Jeffrey Estor, and Mami Flor ng London, kay Kois Dudes Lumkang ng Japan, kay Kois JR and Nanay Ninita Onda, Merly Kings Vlog, and J. Carlos TV.